Hello guys, Nicolab shout out for today's video. Finally, dumating na ang aking Google AdSense. Yuhu! Yan. Okay, pupunta ako ng sa aming plaza, sa aming post office. Okay, check this out. Okay, pupunta na ako ng Pakabebe. Finally, ang aking Google AdSense. Thank you, Lord.
Morning. Morning po. Tao po. Bentang ni Red. Awa na po. Lunis siya ka nung Marilis. Yan. Nandiyan na po ang aking Google. Thank you. Yan. Finally guys. Yan. Dumating na ang aking Google AdSense. Thank you Lord. Yay! Yan. Finally. Hawak ko na ang aking Google AdSense. Yan. Thank you Lord. Hello guys. Ito ang aking Google AdSense. Ang Google AdSense ay nakapaloob dito ang PIN number. Yan. Para makuha yung sahod sa YouTube. Yay! Hope makakasahod na ako. Thank you. YouTube.